Ayan, pauwi na muna tayo. Tingnan mo, yung consumable nila hindi nagagamit. Kasi yung mga stores na sinasabi nilang ano nila, affiliated sa kanila ay sarado pa. Ewan ko, sa gabi lang yata nagbubukas. Oh, mga Chinese. Yan, may mga Chinese dito ah. Meron pala eh. Oh. Pero kukunti na talaga Chinese. Kukunti na. Pwede tayong dumaan ng Henan? Oh, bakit? Refreshment lang. Pwede. Pwede. Inom doon? Pwede may refreshment lang Restaurant? sa sod? Mo lunch mo, sir? Pwede ra? Ano daw? Duhara. Salamat. Ito, dito natin malalaman ngayon kung talaga nabawasan ang turista na Chinese kasi ito talaga laging puno any day of the year. Magmula nung nabuksan itong Henan, naku, ang daming nagche-check-in dito. Tingnan natin ang situation ng Henan. Mag-park muna tayo dito. Ayan. Ayan. Buti dito may bombero sila oh. Naka-ready. Di ba dito tayo dadaan? Oh, pwede. Yeah. Dito na lang. Ay pero para ma-observe dun sa loob na lang. Bago-bago. Hindi para makita natin ba kung anong takbo ng turismo. Yun naman ang sadya natin eh. Ayan, marami. Busy pa rin. Busy pa rin naman. Marami pa. Marami pa rin, no? Marami pa rin. Ayaw. Marami pa rin. Pero hindi namang inchik yun. Pero hindi mo maiwasan ang Henan. Dayuhan talaga na inchik. No? Alam nila yung daanan. Yung maturuan mo. Picture mo nga ako dito. Galing itong design na lang. Sobrang init. Open 10:30.
What time is it? It's 12:20. 12:20 na guys. Ayan yung mga villas. Yun, ang observation ko talaga wala nang mga Chinese. Wala gyud kay makit ang Chinese diri nagligo. Wala ako makita. Ito, Chinese. Hindi, Filipinos. Chinese. Kababayan natin. Mas maganda naman yan kaysa Chinese. No? Restaurant. Actually, the first time I went here, I found Black naman sila. Vlogger yun. Dito tayo, no? Lapit na tayo. Matras na tayo ba? Kaya nga, bakit di mo pinaalala? Hindi, akala ko gusto mo na umuwi ba? Gusto mo balik ulit tayo rito. Ang dami namang mga ano dito, oh. Yan, mag-sunbathing ka, dito ka. Ayun yung nakunan ko kanina dun sa kabila. Diba? Day, ini ka. Para si Ang ganda talaga ng araw. Ang init, sobra, mga init. At ang ganda talaga. Love na love kong tingnan ng ganyan na kinukuha siya, kinukulan ako, kinukulan ko siya. Yan, pareho kami. Kapwa, kumbaga chub chub chub. Ganda, no? Kasi tisod ko.
Uy, pang men. Ay. Ayan. Thank you, Daha. Thank you so much. Wow. Eto guys, yung villa ng... Ayun guys, tapos na naman tayong namasyal sa Henan at nakita natin talagang bawas ngayon ang turista. Lalong-lalo na sa mga Chinese. Wala kang makitang Chinese na halos. Ayan, uwi na muna tayo. Ayaw ko sana tayo susunod. Let's go out of from Henan and then go home. See? Lapit lang kasi ng Henan dito sa amin, kaya pwede kami anytime na pumunta sumilip. Kaya nakasilip kami today. Ayun ang nakita natin at na-observe.